papuntang fountain kami. Guys, nandito kami sa park. Ayan, tulog si Yumi. Si Glenn. For president. Ayan po. Wow. Dito kami sa park muna. Ayan. Ang ganda dito. So relaxing. Relaxing. Wow. Ang ganda ng fountain. Wow. Yes. Ang ganda. Wow. Oh, diba guys? Ang ganda dito. So relaxing here.